So kung hindi kayo si Ermat, sino po yung Ermat? Ah, yan. Ay, siya si Ermat. Kamusta Ermat? Okay lang po. Gusto ko lang subukan yung mami ni Ermat. Gusto ko lang masubukan. Kayo po pala. At least na ano ko. Anong pangalan ni Ermat? Salamat po. Talagang recipe niyo po yan. Recipe. Masarap. Talagang recipe niyo pala. Ganyan din po. Nandiyan yung Ermat. They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as they spread with every word that I said. Isang order na siomai. Okay. Isa po ng itlog. Isang minute na asado. Hindi yan nakakainit ko. Siyempre nang gano'n ko. Dahil sa pagkain na yun. Asado sa'yo, sir, na? Isang asado, tapos lahat ng ibang mainit. Kung ano yung kinain. Ainitin ko pa. Kapainit. Yung isa lang. Kakainit na kasi nito, sir. Sige. Kasi malulupak lang natin. Pag-initin ko na po para sa inyo. Dadaling ko po yung ibang siopaw. Salamat. Sarap. Tara, sir. Thank you po. Ito na, sir. Ito na rin. Oh, ayan pala. Ito pa rin, sir. Meron Garlic po yan. garlic kailangan ng konti. Sir, sibuyas. Yan ang sibuyas. Kompleto pala sa Ricardo. Yung isa ba po dyan, toyo para dun sa siomai? Opo, ito po. Ah, meron dun. Opo. Ayun pala. Complete. Kompleto. Kompleto Ricardo's. Yes, sir. Oh, Ay, sir. Ayan. Tusok-tusok. Opo. Ay, soft drinks kami dito, kuya. Ah, Soft drinks. Mountain Dew. pero wala kayong zero. Wala, Mountain Dew lang talaga. Mountain Dew lang talaga. Ah, sige po, isa po. Ay, Matagal na kayo suki. Ngayon lang. Hindi kayo taga rito? Doon po sa Paraiso. Sa Paraiso pa. Kaya pala. Naligaw dito. Tumapa na to eh. Paraiso, ano ba yun? Lingayen ba yun? Ayun na, sir. Bataan pa rin. Salamat. Bataan pa rin. Sa Paraiso, maraming pagkain. Di ba ho? Wala ngayon. Wala ngayon? Ginagawa yung bote. Oo nga pala, no?
Kaya hindi matuma lang, mahirap maglagay ng pagkain. Sige po. So itutuloy ko po yung ilan, pero sige, lahat ng siopaw na yun. Nilit ka lang, sir. Pinapul ba kayo ka? Ha? Pinapul ba? Launa ko. Kasi yung iba sa iyo, isa-isa lang to. Tapos kabila yung halos kasabay-sabay lang din kami. Magkamay, pati na yan sila. Ayos. Pamahaon. Ano nga yung sir? Wala na. Ilang so, sir? Isa lang? Okay. 8 lang, sir. 8 lang. Yan po yung Hindi. Sa kanya yan. Sige. Ako susunod. Para medyo maraming magpunta rito. Lang din. Ganon. Malakas lang po pag ating gabi na. Syempre. Yun na. Kasi ating gabi, gising kayo. Opo, alas na. Okay lang. Wala naman. Balot yung pasado, sir? Hindi po, dyan na rin. Isang kain. Dyan na rin po, para isang kain na lang. Balot yun? Hindi po, kakainin ko dyan. So kung hindi kayo si Ermat, sino po yung Ermat? Mamaya ka na ba? Yan. Ay, siya si Ermat. Kamusta, Ermat? Okay lang po. Gusto ko lang subukan yung mami ni Ermat. Gusto ko lang masubukan. Kayo po pala. At least na ko. Anong pangalan ni Ermat? Mary. Salamat po. Talagang recipe niyo po yan. Recipe niya. Hindi ba sarap? Talagang recipe niyo pala.
Ganito yung sa'yo. Ano sa'yo, sir, Mami? Ganyan din po. Nandiyan na si Ermat na nakilala ko na. They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact, and I don't feel no shame. It's a mood you lack, I go crazy. Nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I've got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath. I'd rather lead than be led. I'll fill the seeds as I spread with every word that I've said. Salamat po. So, subukan ko po yung isang ano ng siomao. Isang order ng siomai. Isa pong itlog. At saka isang mainit na asado. Hindi na gano'n. Yung iuwi ko. Hindi, yan. Kakainin ko ngayon. Siyempre, nainganyo ko eh. Dahil sa pagkain ninyo, mukhang Asado masarap. sa'yo, sir, na? Isang asado, tapos lahat po ng ibang mainit. So, anuhin ko na. Kainitin ko pa. Painit. Yung isa lang. Kakainit lang. Ngayon, kakainit lang. Sige. Kasi malalakas lang masulit sa gilid. Ganun ba po? Dadaling ko po yung ano, yung ibang Siopao. Salamat. Sarap. Wala, sir. Thank you po. Ito na, sir. Ito na rin. Oh, ayan pala. Ito pa rin, sir. Pero, ano? Garlic po yan. Garlic kailangan ng konti. Sir, sibuyas. Ayan ang sibuyas. Opo. Kompleto pala sa Ricardo. Opo. Yung isa ba po dyan, ano, toyo para dun sa ano, siomai? Opo, ito po. Meron dun. Opo. Ayun pala. Complete. Kompleto. Kompleto Ricardo. Yes, sir. Oh, Ay, sir. ayan, yan ang ano. Tusok-tusok. Opo. May soup drinks kami dito, kuya. Soup drinks. Mountain Dew. Pero wala kayong ano? Zero. Wala eh. Mountain Dew lang talaga. Mountain Dew lang talaga. Sige po, isa po. Ay. Matagal na kayo suki. Ngayon lang. Hindi kayo taga dito? Doon po sa Braise. Sa Paraiso pa. Kaya pala. Naligaw dito. Ano na to, mapa na to eh. Paraiso, ano ba yun? Lingayen ba yun? Ayan na, sir. Bataan pa rin. Sir. Salamat. Bataan pa rin. Yun sa ano. Doon sa Paraiso, maraming pagkain. Di ba ho? Wala ngayon. Wala ngayon? Ginagawa yung bote. Nga pala, no? Kaya hindi matuma lang, mahirap maglagay ng pagkain. Sige po, so itatago ko po yung ilan, pero sige, lahat ng nung siopaw na yon. Minute ka lang, sir. Ingapon lang ako ha. Ha? Ingapon lang. Wala una ko. Kasi yung iba sa yung isa-isa lang to. Pag sa kabila yung ano,
Halos kasabay-sabay lang din kami. Mag-amay, ba't na yan sila? Ayos. Kamaon. Ano mo yung sito? Ulan. Ilang so, sir? Isa lang? Eh, 8 lang, sir. 8 lang. Ang Naluksak. Ano tatak mo? Nandun sa plastic. Ha? Nandun sa plastic. Nandun sa lagayan nito. Ay, sorry. salamat po. Thank you.